ng ano nyo dito, anak. Hinahanap ko yung pula mong bag. Kasi parang kayo ng tsura eh. Yung ano, yung kalsada, oh. Ayan, tinan mo yung kalsada po muna. Kita mo yung video ko. Ang galing nga eh. Tinan mo yung video ko. Yan na. Diyan sa tabi mo meron eh. Ayun na. Inano ko. Tapos na yan eh. Paglabas natin sa tax, stop ko na. Ayan. Grabe lamig, no? Negative ba, no? 20 kanina 28, nandito kami, nag-deliver kami. Hindi na kaya ng mami mo. Umuwi kami. Umuwi kami. Parang yung ano ko, yung daliri ko mapuputol. Grabe, sabi ko, bang, ari ka na, hindi ko kaya. Hangin. Kaya ano dito, napakalamig eh, sobra. No? Sobra lamig dito sa lugar.